Ayan guys, ngayon ang video na to ay tutorial po kung paano mag-on ng super thanks. Dahil ang Pilipinas po ay capable na. Pwede na po tayong mag-on at magkaroon ng another revenue, source of revenue, and that is super thanks. So ayan, nandito na tayo guys sa aking channel. Kung meron kayong channel, open nyo po. Then, go to your video. Yan, punta ka guys sa video mo. Yan, sa studio. Punta ka sa studio. Yan, it will lead you to studio. Then, dahil nasa studio na tayo, click nyo yung monetization. Okay, yan. Then, monetization please. Ayan na. Okay. Then, super thanks. I-press po ninyo ang super thanks. So, napapansin nyo, ang super chat ay color blue pa. Super chat ay color blue na. Super stickers ay color blue na. Pero ang super thanks ay naka-gray pa. It means naka-off pa po. So, ngayon, i-on natin. Yun. Ayan, guys. Ayun, super thanks is now enabled. That's it, guys. So, good luck sa inyong lahat. Another source of revenue. That's all. Your friends can now give or donate sa iyong channel. Ayan guys, if you're done, don't forget to like and subscribe po sa aking channel. Thank you and bye-bye.